Sa pagbagsak ng share price ng LTG, ang revenue at income naman ng kumpanya ay patuloy na tumataas at ngayong first quarter of 2024 mas umangat na kanilang income compare last year. Ngayon ang tanong, ito na ba ang simula ng natutulog na giant company? Kung gusto mong malaman kung ito na yung simula at ito na yung tamang panahon para bumili sa kumpanyang ito, stay ka lang, ibibigay ko sa iyo mga karagdagang impormasyon para makatulong sa iyo. Isa sa mga strength ng kumpanya ay meron itong diversified portfolio. Ang LT Group ay merong malawak na portfolio na sakop sa iba't ibang industriya, katulad ng alcohol, tabako, inumin, real estate, and also banking. Dahil dito, hindi gaanong apektado ang kumpanya ng economic downturns sa isang particular na industriya lamang. Kaya kung titignan natin dito from 2015 until 2023 sa kanilang pinaka-latest financial report, halos na doble ang kanilang revenue and income dahil ito sa diversify ng kanilang portfolio. Kung papasukin natin yung pinakamalaking pinagkukunan nila ng income, ito ay nanggagaling sa tabako nila. 15.3 billion dito ay nanggagaling. Susundan nito ng banking na nasa 11.7 billion pesos, halos 61% ng kanilang income nanggagaling dito. Sa loob ng 10 taon, ang pinakamataas na share price na inabot ng LTG ay noong 2018 na umabot ito ng 23.5 pesos. Since then, continuous nang bumabagsak ang share price ng kumpanya. At ngayon, ng time na nire-review na lang natin ito, ang kanya share price ay nasa 10 pesos na lamang. So dito ngayon nakikita natin ng paunti-unti at nagkakaroon tayo ng konting linaw kung bakit bumabagsak ang kanilang share price. Now according to Forbes, kaya daw bumabagsak yung presyo ng sales ng mga tabako because of higher government taxes. And according to this data, yung cigarette sales in billion sticks. So noong 2012, merong 109 billion sticks na naibenta. And pagsapit ng 2022, halos na nga lahati na lang ang naibebenta nila. Nasa 52 billion sticks na lamang ito. Pinapakita sa atin na nagkakaroon ng less interest yung mga gumagamit ng traditional na tabako, and also nadagdagan din ito ng competition pagdating sa e-cigarette. So for me, I think ito yung pinaka-reason kung bakit continuous bumabagsak ang kanilang share price. So from 2018 to 2022, majority ng kanilang pinagkukunan ng income ay talagang nanggagaling sa tabako. Pero dahil sa diversified portfolio meron ang LTG, continuous na tumataas pa rin ang kanilang revenue and income. And ang forecast ng mga analyst dito in 2025 ay nasa 124 billion pesos yung kanilang revenue and income ay nasa 43 billion pesos. Ito ay dahil sa diversified portfolio ng kumpanya. Kung bakit nananatiling mababa ang kanilang presyo today ay because of their segment na nasa tabako. Na pinaka-latest financial report ng company ngayong first quarter of 2024, ang tabako segment nila ay continuous pa rin nag-i-struggle. So bumagsak pa ng 13%. Now according doon sa data na nakuha natin sa Forbes kanina, kung bumababa every year yung mga nagko-consume ng traditional na tabako. However, pagdating naman sa kanilang segment ng alcohol and sa tanduay, talagang maganda yung pinapakita ang performance nito. And sa amin nga lang no, sa Visayas, sobrang laki ng presence ng tanduay. So kumbaga dito sa Manila, so gin bulag yung pinaka main course pagdating sa inuman sa mga barangay. Pero pagdating sa Visayas, talagang sobrang laki ng presence ng tanduay ram doon. And kung titignan mo dito, ang nationwide market share ng tanduay ay nasa 31.6%. So dito continuous na kumakain sila ng market share. And way back noong 2023, nasa 29.1% lamang ang kanilang market share. Pagdating sa Visayas and Mindanao, ang market share nito ay nasa 70 and 79.5%. So sobrang laki ng market share talaga ng tanduay sa Visayas and Mindanao. So maliban sa tanduay, ang humahatak din nito ay ang PNB
kumita sila ng 2.97 billion. That's around 46% of total income. So ito yung mga humahatak sa LTG ngayon. Kanilang first quarter income, nakakuha sila ng 6.4 billion pesos compare last year na nasa 6.38 billion ito. So that's around 1% ang tinaas na kanilang income. Talagang malaki ang kahalagahan ng diversification sa business segment na ito. Not only to the business segment of this company, but also may i-apply din natin ito sa ating personal life. No? Kailangan natin ng another source of income kasi kapag mayroong nangyari sa isang segment na pinagkakakitaan mo, so meron ka pa rin pang tapal. So ito yung pinaka the best example na dapat meron tayong multiple source of income. Isa sa mga strength ng company today ay yung strong market position nito. Matibay talaga ang posisyon ng LT Group sa merkado lalo sa mga sektor ng tabako at alcohol. Ito ay nagbibigay sa kanila ng magandang competitive advantage laban sa kanilang mga kompetensya. And also talagang kilala yung kanilang mga produkto at mataas ang demand sa merkado gaya ng kanilang Tanduay Ram and ang Fortune Tobacco. And also ang kanilang banking segment din ay sa largest universal banks in the Philippines as of 4th quarter of 2023. Isa sa mga nakita ko ding strength ng LTG today ay ang financial performance nito. So ngayong 2023 nga lang naglabas sila na earnings na nasa 22.6 billion. Isa itong patunay sa kanilang financial stability. No, kahit na bumabagsak yung kanilang segment ng tabako, talagang maganda pa rin yung nilalago ng kanilang income. At hindi lamang yun, nakagandahan dito sa LTG ay yung kanilang shares outstanding over the past years ay hindi talagang tumataas. So ibig sabihin, hindi nagkakaroon ng dilution of shares ang kumpanya. Pagdating sa dividend distribution ng LTG, noong 2015, ang kanilang dividend per share ay nasa 15 centavo lamang ito. And ngayong 2023 ay nasa 1 peso per share na ito. And ang forecast ng mga analyst din dito, pagsapit ng 2025, sa dividend per share ay nasa 1.12 pesos. So dito pinapakita yung strong commitment ng company na magbigay ng dividend sa kanyang mga shareholders. So from February 2015, ang dividend yield ng kumpanya ay nasa 1.21%. Ang kanilang dividend per share na inaibibigay ay nasa 10.48%. Dahil din ito sa pagbagsak ng kanilang share price, kaya tumataas yung kanilang naibibigay na dividend. Dahil ito sa pagtaas ng dividend per share na ibinibigay nila per year. Ngayon naman, in terms of dividend, kung mayroon tayong investment na 100,000 pesos sa LTG at ininvest natin ito for 5 years, ang question ngayon, magkano na kaya ang dividend income na nakuha natin sa 5 taon na pag-invest sa kumpanya? So kung i-search natin ang company LTG, so dito sa data na to, meron ka na sanang 80% ng iyong income ay nanggaling sa dividendo na binibigay ng kumpanyang ito. So meron kang investment na 100,000 pesos, ang naibalik na sa'yo galing sa dividendo ay nasa 80,600 pesos. So I think maganda ang company sa pagbibigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. Now let's understand naman yung weaknesses na sa tingin ko ay malaki ang epekto sa kumpanya. So first ay ang regulatory risk. So remember, nung panahon ni Pangulong Duterte dati, di ba? Nang sinabi niya na i-ban lahat ng mining company, ano nangyari sa presyo ng mga mining stock? Nagsisibagsakan, di ba? So ngayon, sa case ng LTG, ang industriya ng tabako at alcohol ay mahigpit na talagang binabantayan ng gobyerno dahil sa mga pagbabago sa batas and regulasyon. Ito ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kanilang operasyon. So halimbawa na lang natin ang pagbabago ng tax policies ay maaaring magpataas ng produksyon or cost at magpababa ng profit margin ng kumpanya. So kung titingnan natin, way back noong 2012, na nagtaas ng tax pagdating sa mga cigarette. So dati magkano lang yung cigarette, yung isang stick. So I think if I'm not mistaken, correct me if I am wrong kasi hindi naman ako na ninigarilyo talaga. Yung stick ata dati nasa 2 pesos noong 2012 or 2013, gano'n. And ngayon magkano na yung per stick ng sigarilyo, no? At dahil doon lalaki din yung cost of production
ng kumpanya. Another information na makakaapekto din sa company, I think yung dependence nila on key product. Anong ibig sabihin nito? So yung malaking bahagi ng kanilang kita ay syempre nagmumula sa kanilang mga pangunahing produkto tulad ng sigarilyo at alak. Ang pagbaba ng demand o pagbabago ng consumer preferences ay maaaring itong magdulot syempre ng malaking epekto sa kanilang kita. Kung bababa ang benta ng kanilang mga pangunahing produkto, malaki ang magiging epekto din nito sa kabuuang kita ng kumpanya. So kung titignan natin, no, thankfully dahil maganda yung kita talaga ng bangko today, nasasakop yung pagbagsak ng kita ng kanilang cigarette segment. And last, I tingin kong weaknesses today ng company, syempre market saturation, kasi sa industriya ng tabako at alcohol syempre mataas yung market saturation dyan, no? Yung pagtaas ng market share sa ganitong klase ng industriya ay mahirap at mabagal pa. At dahil dito, yung competition ng market ay magiging mas mahigpit, lalo na't marami ring bagong mga brands yung nagsisilabasan, mga produktong lumalabas, so nagkakaroon ng paunti-unting kompetensya pagdating sa market share ng mga produkto dito. So I think ito yung mga key weaknesses na kailangan i-address ng LTG. So para malaman ko today ang intrinsic value ng LTG, so gagamitan ko ito ng aking stock screener. So yan, pupuntahan ko lamang itong valuation tab. So dito mayroong dalawang result ang nailabas. Ito yung average ng mga intrinsic value ng ilang iyan. Ito. So meron ditong 18.90 pesos na intrinsic value. So that's around 88% na upside potential. So ngayon, based sa information na nakita natin kanina, based na information na nabasa ko, para sa akin, optimistic itong 18.90 pesos na intrinsic value para sa LTG. So mas prefer ko ito ngayong aking stock analyzer tool na mini-measures yung sales growth, net income, free cash flow, ROIC, PE ratio para mag-come up ng intrinsic value. So, ang aking nakuhang intrinsic value dito ay nasa halos 6 pesos, 13 pesos, and 21 pesos per share. So for me, mas okay sa akin ang intrinsic value na nasa 6 to 13 pesos per share. So ngayon kung tatanungin niyo ako kung ano yung buy price, kung kailan ako bibili dito sa LTG, for me, ay nasa below 9 pesos. So ngayong araw ilalagay ko ito sa aking watch list. So habang hindi siya bumababa sa 9 pesos, continuous ko siyang ilalagay sa aking watch list. So ito yung aking intrinsic value today sa LTG. Ngayon naman kung gusto mong malaman yung total returns mo every year sa LTG from 2000 until 2023, assuming na ang gamit natin dito yung strategy sa pag-invest ay ang buy and hold, magkano kaya every year makukuha nating returns sa company ito? And also, i-compare din natin ito sa S&P 500. Kung nag-invest ka ng second quarter of 2023 sa LTG gamit ang buy and hold strategy, ang iyong total returns including yung dividend ay nasa 9% lamang. In comparison sa S&P 500, ito ay nasa 30%. Now, kung ikaw ay nag-invest noong 2022 and same strategy, ang iyong total returns today ay nasa 35%, samantalang ang S&P 500 ay nasa 20%. Kung ikaw naman nag-invest noong 2021, ang iyong total returns down ka ng 3%, samantalang S&P 500 up ng 38%. Kung ikaw nag-invest ng 2020 sa company ito, ang iyong investment today ay up ng 72%, samantalang S&P 500 ay tumubo today ng 124%. So kung ikaw nag-invest ng 2013 hanggang 2019, talo tayo lagi ng S&P 500 sa LTG. Kung ikaw naman nag-invest sa LTG noong 2012, ang inyong investment ay lumago naman ng 284% today, samantalang S&P 500 ay lumago ng 370%. So noong 2012, ganun pa rin, talo pa rin tayo ng S&P 500. Ang LTG ay umangat lang ng 383%. So that's around 13% compound annual growth rate. Samantalang ang S&P 500 ay umangat ng 410% and that's around 13% compound annual growth rate. And noong 2010, talo pa rin tayo ng S&P 500. Umangat ito ng 489%. 2009, 309%.
talo ulit tayo ng S&P 500, umangat ito ng 783% until now. And ang ating LTG, umangat lang ito ng 414%. Noong 2008, ganun pa rin, talo pa rin tayo ng S&P 500. Noong 2007, talo pa rin tayo ng S&P 500. Noong 2006, talo pa rin tayo ng S&P 500 pero halos magkadikit lamang, no? Yung LTG ay umangat ng 497% samantalang ang S&P 500 ay nasa 479%. So halos magkapareho lang ng compound annual growth rate na nasa 10%. Noong 2005, halos magkapareho lang ng compound annual growth rate nasa 10%. And noong 2004, kung ikaw nag-invest sa LTG, ang iyong investment ay lumago ng 837%. So that's around 12% compound annual growth rate. Samantalang ang S&P 500 ay nasa 588% lamang and that's around 10% compound annual growth rate. Noong 2003, talo ulit tayo ng S&P 500. Ang ating compound annual growth rate dito ay nasa 11% sa S&P 500 and sa LTG, 8% lamang ang compound annual growth rate. So ganun pa rin noong 2002, talo tayo ng S&P 500, 9% ang compound annual growth rate and sa LTG, 6% lamang ito. Noong 2001, ay 5% ang LTG compound annual growth rate and noong 2000 ang ating compound annual growth rate dito ay nasa 4% samantalang ang S&P 500 ay nasa 7% compound annual growth rate. So ito yung information ng history ng performance ng company from 2000 until now.